So ay mga Kalaminians, kiba mo asa ko na Karenderia sa Pardo bay. Oh, of course, kung nada diri sa South, atong tilawan yun ang sikat lang barbecue diri na kang Litang. So, karon mag-barbecue ta diri, and you wanna see what my one meal today? Watch this video. So, tanaw na ito kung siya lang ipamaligya diri. Na kayo, affordable rin kayo lang mga pagkaon dali. Mga nang paborito rin sa mga tao sa galas 4 pa lang ron. Daga na kayong pagkaon. Order right, natay pork belly, natay regular barbecue, dayon napay chorizo, tulo ka puso. Oh, of course, ang sawa niya mag-Pepsi na. It's time to eat. Guys, enjoy yung kayo gusto ko early dinner doon sa Litang's barbecue guys sa Pardo. Wow! 52 pesos na kong gasto. Kaon akong atay, tulog ka barbecue, pusara belly, plus chorizo, plus tulog ka puso, plus Pepsi pa dyan. Kompleto na kayo. And sulit yun kayo guys. So, kailangan naman doon sa Litang. Kung mamagadilaw, suwayi na. Ano lang mo sa Pardo guys, unahan ng sigamay sa simbahan. Thank you so much for watching this episode of Kalami, Cebu, and I hope you keep on supporting local restaurants, local businesses, and keep on eating guys.